Welcome to Donmar TV News Channel Okay Magandang hapon po sa inyong lahat and it's 2 o'clock in the afternoon here in the Philippines at may dalawa tayong pag-uusapan Una, may good news po tayo tungkol dito kay Presidente Bongbong Marcos at marami ang matutuwa dito Okay, ano ba itong good news natin? Una, itong si Presidente Bongbong Marcos ay uh, plano na merong 1 million housing per year. Grabe 'yun, 'di ba? As promised during uh, sa kanyang speech sa Nueva Ecija. Okay? Na ito ay tinatawag nilang pabansang Pabahay sa Pilipino Program. Okay? Imagine that one, 1 million uh, housing per year. Okay? May video akong ipapakita sa inyo niyan mamaya. Okay? Tungkol dito na nagsalita itong si PBM. Pangalawa nating pag-uusapan ay itong si uh, General Katapang, officer in charge sa Bucor ngayon na pumalit kay General Bantag, ay may plano na kasuhan ng plunder itong si General Bantag. Okay? Imagine na ha let's see, may ipapakita kong video sa inyo tungkol dito bakit plano ni General Katapang Kasuhan itong si General Bantag ng Plunder, okay? Pero bago ang lahat guys, bago ko ipapakita yung mga video na yan, bago tayo magre-react, importante uh, i-like at i-share itong video natin sa ating Facebook at YouTube para uh, kakalat ito sa taong bayan, okay? Sabay-sabay tayong mag-like and share 1, 2, 3, go! Thank you very much and also guys itong Mar TV please consider na i-subscribe at i-follow itong uh, channel and page natin sa Facebook at YouTube okay sabay-sabay tayong mag-follow and subscribe One, two, 3 go Thank you very much unang uh, balita tungkol kay presidente Bongbong Marcos na uh, ito ito yung video ipapakita ko sa inyo Let's play the video President Ferdinand Marcos Jr. assured the public that he will exhaust all efforts to fulfill his promise of building at least 1 million housing units every year. PBBM made this commitment during the groundbreaking of the Palayan City Township Housing Project in Nueva Ecija. According to the president, the administration... Grabe guys, ang dami. Imagine 1 million. Uh, kung how many Filipinos will benefit this uh, program? ni presidente Bongbong Marcos. Ang dami, 1 million per year 'yan ha, per year. So 6 million ito lahat na magagawa ni presidente Bongbong Marcos. At sabi pa niya dito sa kanyang speech na kahit raw yung mga pamilya, yung mga early na nag nagkaroon ng pamilya na naghanap Pareha sa akin sa aking asawa ngayon, meron kaming trabaho, ngunit naghahanap pa rin na uh, nahihirapan kaming uh, naghanap ng bahay ngayon kasi we are living on our parents lang, di ba? So, kagaya natin ng na mga yung nagtatrabaho na naghirap ng, uh, uh, yung naghahanap ng sariling bahay, ay pwede tayong mag-apply dito. Oh, imagine that one. Not only the poor, not only yung mga mahihirap na walang bahay ang bibigyan kundi lahat ng mga naghahanap ng uh, bahay dito sa Pilipinas yan ang sabi ni presidente Bongbong Marcos. Dahil marami sa atin na mga Pilipino na wala pa bahay until now. So this is a good program. This is very good news to us. The concept is to provide families with shelter not only for poor residents but also for employed people who struggle to have decent housing. Hmm. Kasama ko dyan. Employed ako, employed yung asawa ko, ngunit nag, uh, naghirap kami ng, uh, nahihirapan kaming makabahay, no? Kasi if you will try to think, guys, ang mahal na talaga magkaroon ng bahay ngayon, diba? yung tumaas pa yung mga materials ng bahay, no? Kahit semento nga, no? Very mahal ang one sack of rice, ah uh, one sack of rice, one sack of cement ngayon is very expensive. Siguro pag tinignan natin na mabuti ang mga numero ay milyon-milyon talaga. Ang uh, hindi walang walang matirahan kung saan-saan na lang tumitira yung iba. Naging okay. uh, squatter na. Eh ito hindi ito hindi lamang ito yung uh, walang trabaho o yung galing sa labas na uh, nag-squatter lang hindi ito mga mga nagtatrabaho po ito wala lang talaga silang matirahan. tirahan kaya nakakaawa naman The housing project in Nueva Ecija is expected to generate 11,000 housing units and new school market. Ayan, ipinakita yung video na yan na sinimula na yung housing project na yan. 1 million per year. Among other community facilities. 1 million houses per year. What, that's what I mean. Bansang Pabahay para sa Pilipino program is a flagship housing project of the Marcos administration which aims to provide around 6 million Filipino beneficiaries safe mm. Pagkatapos ng kanyang termino as president, meron na tayong 6 million na families na meron ng bahay. Yan ang target ni PBBM. Affordable and comfortable homes. Nel Maribuho, US. So, ayan. Okay? So, mag-comment, mag-react tayo dyan. Sa akin naman, no? First and foremost, maraming salamat Presidente Bongbong Marcos na may malasakit ka talaga sa Pilipino. Not only for the poor, but also uh, sa mga employed na nagstruggle na magkaroon ng bahay maraming salamat no uh, pwede tayong mag-apply diyan i I don't have I still don't have the details kung paano at kung saang mga lugar uh, pwedeng ilagay diyan yung mga uh, proyekto na yan ni PBBM no so whether it will be in our places uh, because we have different islands naman dito sa Pilipinas The fact that uh, 6 million Filipinos, kahit hindi tayo magkaroon dito, hindi tayo maka, kasi ang dami tayo dito, marami namang Pilipino, di ba? Pero ibigay ito sa mga may hirap talaga, yung mga employed, no? Na yung mga, siguro, yung mga employed but hindi makapag, uh, walang kakayahan para makabahay, pwede kayong mag-apply pero kahit hindi man tayo uh, magka-bahay no kung wala tayong chance dito kasi marami itong mag-apply okay lang importante dito is talagang merong 6 million families ang uh, makaka-makabenefit uh, dito sa ginawa ni presidente Bong Mar Bongbong Marcos at ito ay very good news sa ating lahat masaya tayo na naka- uh, mafeel nat mafeel natin ang uh, uh, spirit na talagang nagtulungan ang Pilipinas okay so mag-comment mag-react kayo kung okay ba sa inyo ang ginawa ni presidente Bongbong Marcos tungkol dito sa pabahay oh. okay now six bago siya uh, will step down meron siyang 6 million families na tulungan na meron ng bahay Commentary at babasahin natin yan. Pangalawa nating pag-uusapan, ito na nga. Ipapakita ko itong video nyo na itong si uh, officer in charge sa Bucor ngayon na si General Katapang. May bago na namang pasabog. May plano siyang kasuhan ng plunder itong si General Bantang. Alamin natin kung bakit, i-play natin ang video. Planong sampahan ng kaso ni Bureau of Corrections Officer in Charge Gregorio Katapang Jr. si Suspended Bureau Chief Gerald Bantag. Sa isang radio interview, sinabi ni Katapang na plunder charges ang balak niyang ikaso rito. Nasa isang bilyong piso umano ang inilaan ng gobyerno para sa pagpapagawa ng prison cells, ngunit 60% lamang ng mga selda ang natapos noong panahon ni Bantag sa pwesto. Okay, So, ating i-summarize yung pangyayari. Sabi dito ni Katapang, no, na ituraw si uh, General Bantag ay may proyekto o building na hindi natapos sa loob ng uh, New Bilibid. It. May itinayo siya na instead na tatapos siya ng 100%, 60% lang ang natapos, no? Na halos raw yung budget siguro ay nabigay na lahat kay Katapang, ah kay Bantag. Ngunit 60% lang ang natapos. Yan ang kanyang rason bakit kasuhan niya ng uh, plunder itong si General Bantag. Okay, magre-react tayo dito. Unang-una, yung ginagawa mo General Katapang ay very far out na sa kaso ni Percy Lapid. Dahil dyan sa it pinagbibintangan yung uh, mastermind itong si uh, General Bantag sa pangyayari ni Percy Lapid ay uh, tanim kayo ng tanim o hukay kayo ng hukay ng mga kasalanan dito ni uh, General Bantag. Di ba? Yan ang yan kasi ang pananaw ng taong bayan ngayon eh. Hanap kayo ng hanap Uh, sabi pa ng mga tao ba tanim kayo ng tanim ng mga kasalanan ni uh, General Bantag. Okay, hindi pa naman yan proven pero parang hinahanapan niyo ng uh, possible na makasuhan itong si General Bantag. Yan ang pinipinabas niyo, di ba? Na sa tingin namin ay very far out na yan. No? Bakit bigin ba nanyan niyo si General Bantag? It's very far out sa kanyang pangyayari kung kasuhan nyo si General Bantag, magbigay na kayo ng complaint tungkol niya kay Percy Lapid. Huwag na kayo maghanap ng iba pang kasalanan kay General Bantag. Yun lang, di ba? Um, pangalawa, para sa akin na opinion ko to at opinion ng taong bayan ito sa manakita ko sa mga comment section na may naaamoy kaming tanim na naman dito. No? Parang tinanima, kung, kung totoo man ito hindi, no? Uh, marami kasi sa comment section at uh, tanim na naman ito Tinaniman na naman ng uh, bagong kasalanan itong si General Bantag Okay? So, ang tanong ngayon uh, Ito ang uh, major question ngayon Maniniwala ba ang taong bayan ngayon sa mga maraming paratang nyo kay General Bantag? Di ba? Lagi, halos every week every every day merong kas bagong bagong kasalanan itong si General Bantag yung manok yung mga kabayo yung mga red horse yung mga ngayon na naman yung ito na namang proyektong hindi natapos di ba ang tanong maniniwala pa ba yung taong bayan eh parang OA na talaga OA na talaga General Katapang ito yung pananaw namin ha ito yung view namin as mamamayan no hindi naman ibig sabihin na kumampi ako kay bantang ganito na ang sinasabi ko. Ang ibig kong sabihin ay nagiging korne na. Marami na kayong uh, uh, ipinalabas sa media na mga mga pasabog. Parang naging korne na kasi nafa-far out na ito sa persilapid na pangyayari. Okay, yun ang aming... Uh, it might be wrong, I might be correct, but yun ang aming opinion, yun ang aming reaction. Okay? Mm. Tanong, bakit lagi si Bantag ang issue nyo dyan sa loob ng uh, New Bilibid? Meron kayong trabaho dyan. Pero ang focus nila ngayon, General Bantag, paano ba masusolusyonan nyo yung, ang mga drug lords dyan sa loob ng New Bilibid? Na lagi kayong nakafocus kay General Bantag. di Diba? Maraming problema dyan sa loob ng Bucor. Not only General Bantag ang inyong pinagbibintangan. Marami dyan. Mga drug lords nagluluto ng mga kung ano-ano na ibinigay. Maraming transaksyon. Merong cellphone dyan. Yan ang tugunan nyo ng pansin. Diba? Yung mga kasalanan dyan sa loob ng Bucor. Huh? Yun, yun. Yun ang pananaw Bakit ang issue lagi kay General Bantag? At isa pa. Yung tungkol sa... Ano? 60% lang raw ang natapos uh, ng uh, uh, building na uh, ginawa ni General Bantagjan. Paano hindi matapos itinanggal si uh, General Bantagjan sa loob? Hindi pa tapos yan, o uh, paano niya matapos? Na, na suspended siya kay Presidente Bongbong Marcos, di ba? <coughs> Try to think katapang kakasuhan mo ng plunder na hindi mo natapos yung yung ginawa ni General Bantag dyan. Uh, paano niya matatapos yan? No uh, kung talagang, sa akin lang nga, hindi ko alam kung meron ba totoo ba itong sinabi ni General Katapang na may building na proyektong ginawa yan si General Bantag na 60% lang yung natapos. Hindi ko alam kung totoo yan. Kung totoo man yan, no? sa analysis ko, hindi. Paano niya matatapos yan? na tinanggal siya dyan 'Di ba common sense lang? eh e, o kung hindi siya tinanggal dyan so um, patuloy yung trabaho dyan sa building na hindi natapos. Oh. So try to think of it general Katapang. No? Think twice kung talagang uh, itutuloy mo yung plunder case against General Bantag. So kayong mga audience ko dito, <clears throat> mag-comment, mag-react kung tama ba ang ginawa ni General Katapang maniniwala ba kayo sa mga bagong pasabog ni General Katapang? Okay? Yan ang mag-comment down below. Babasahin natin yan yung mga comment. Dahil ako, binabasa ko yung mga comment nyo eh. Nakakuha ako ng mga ideas nyo eh. No? Yung mga analyze. Yung mga audience ko dito, magaling mag-analyze eh. So, kayong mga audience ko dito, anong masasabi mo? Nyo? Naniniwala ba kayo kay General Katapang? Hmm? Babasahin natin yung comment nyo. Okay, guys? Don't forget in like at share itong video natin sa ating Facebook at YouTube para lagi kayong uh, para itong video natin ay mas spread ito, no? Kakalat ito sa taong bayan. And also guys, don't forget is subscribe, if follow itong Mar TV para lagi kayong updated sa mga balita, good news kay PBBM at sa mga ganitong type of news natin. Okay? So guys, mahalin natin ang ating pangulong Bongbong Marcos, mahalin natin ang Vice President Inday Sara Duterte. Former President Duterte, mahalin natin ang Pilipinas. See you in my next video. Have a great day and God bless everyone. Merry Christmas.